Park in Capital Town, Pampanga. The newest park in Pampanga, guys. Sa may Mega World po siya located. Ganda ng bonggang. Lubao, San Isidro. Sana may lumitaw na ano, best. Manila. Kanina. Mm. Oo, wala ka. Traffic. Balé, Lubao. Balik ka siya. Hmm? Di ba dito tayo dumaan nun? Pumunta tayo ng ano? Santa Rita. Pumunta? Parang hindi. Yung naman... Ha? Nagbaguagwa. Talaga magkatingin na yung guagwa sa kanila. Mm. Yung ano? Bamboo Hub? Lubao Ah. Bamboo Hub? Diba ba yan? Yeah. Tumawid tayo dito. Alam ko. Ito ba yun? Parang lumabas yata tayo dito. Bawang na ito. Wala ka akong... Medyo ginamitas. Baba naman. San Fernando City to San Fernando na 186. Grabe lang. 24 kilometers pa ako dun. Malayo. Marami. Ito, meron naman mas. Pag nasa city. 3 kilometers na lang pagdating doon. Kunin mo. Tabiyawan pa siya. Kebiawan. Tayo lang. Wala na siya. Malayo tayo, 24 kilometers. Op. Tabiyawan pa, papasok. Ayun na, lumabas na naman siya. 186. Oh. Nakalaki yung pinto. Hindi. Saan pa punta? Papunta po na. Okay. Lubao bypass siya. Mm. Lalabas ng... Florida oh. Oh. Florida Blanca. Lalabas siya ng Florida Blanca. Eto?
Oo, kasi lahat ng pag ganyan yung Pollack, Lagi de Blanca. Yung mga andun sa Oo, kabila. Sa kabilang daan Oo. lang yan eh. Ah, dito tayo dumaan. Pupunta sa Lubao Hub. Lubao ba ang buhab? Ano? Dali. Sige. Yan. Wow. Ganun ka yan. Ay, ako. Ito, dito. Parang dito yung papuntang bamboo. Oo nga, yun ah. Doon. Hindi sa kabila. No, dun. Sa kabila, hindi Doon. dyan. Kasi dito yun eh. Ayaw, ito pala yung river. Yan. Oh, sis. Ito. Yan. Ito. Ayun yung river. O, tama. Ito. Dito tayo dumaan. Yun. San Fernando, Lubao Town Jasmine. Bago na yun. Wow. Labso. Lubao Municipal. Grabe yung init to. Lumalabas ng Himalaya. Ano? Lumalabas ng bukid sa... Wala. Nasa ano ka pa, Lubao? Uy. Dati lumalabas na rin. Pag nasa city. Ayun. Dito na. Parang dito na. Natry mo na?
Biyawan siya eh. Tapos lalagay ko lang ng San Fernando. Saan sa San Fernando? Tingnan ko. Sayang naman. Magalang Lagman and Magalang Lobis San Fernando, Pampanga. Oh. Magalang Lobis lang siya sa San Fernando. Kunin ko na. Kunin ko siya. Silog, Habil Service Road, Arantula. Highway lang naman siya. Pretty little baby, pretty little baby, pretty little baby. Ikaw ang hanap ng puso't isipan, di mapigilan. Oh, 230 siya. Huh? 130. Pretty little Mabayad. Hindi, baby. kasi 186 lang siya, pero 230 yung gabayad sa akin yun, no? Ni, ayun, no? Transpo. Pero siyang plus extra service na 40 pesos. Sa'yo, oh yun. Baby, don't be shy, aking ibibigay. Kung pag-ibig ko ang nais mo, nananabik ang puso ko. Oh baby, sa pag-ibig mo. Oh, if you ask me to, I'm gonna change my mind and let you in my life forever. If you ask me to. You gave me hope, strength, the will to give on. Walk beside no one seems to listen. Baby, if you go, Ano, unahin ko na yan? the tears Saan ka? will have a show. Pag 200 na rin yan, pwede na. 230. You were inevitable. Suddenly the madness starts. It's yours. Sa lalabog kahit ilan ako mo pwede. Yan, isa lang. Face your lips that I miss. Those sweet little lies stare at me and make me say I'm with you through all the way, 'cause it's you who feels the emptiness in me. Oh, it changes everything you see. When I know God you. San Fernando, Bogota proper, Florida lang. Lobog na doon yan. Yeah. Dito po na, Florida. Kaya naikot na natin yung buong Pampanga. Di ba? Tumingin ka sa kanta. Oo, Candaba. Sasmuan. Sa Sumon dyan na sige. Ano pa ba? Dyan lang yan sa Sumon, sa Guago. Sa Lubao? Hindi, Guago sa Sumon. Oh, pero ko pa nakita. Makabebe. Yun ang mga baby. Santa Ana. Masantol. Apa? Santol, magkakatid siya. Oo, San Simon. Yan yung lugar. Dinaanan na natin ang San Simon. Oh, dinaanan lang pero hindi natin na-explore. Unlike Porac, Florida Blanca.
galing ako dyan. Galing ako Oh. sa Talita. Wow. Ah, doon? Yeah. Ah, ito. Ay, yung sinabi mo. Ang ganda ng daan. Oh? As in. Ano siya? Diversion? Like, para siyang kadugtong ng Pasig Pateros. Tapos lumusot ka na sa Malolos. Hindi. Saan nila? Buhawe. Ganito. San Matias. Mm. Doon ako dumaan kasi iba na yung way. Oo. Babalo siya. Besh. Yung pupuntahan natin na to, yung mga pabili siguro ito. Papeles. Mga to, yung pupuntahan natin yan. Shadow office. Mm. Traffic. Magpapabalik din naman tayo sa planan. Saan kasi yung Kebiawan? Diyan na siya sa LSS bago mag-San Isidro. Kung pumunta tayo Ah, dyan. wow, wow. Oo. Uy, laki. Hari ng kalsada. Oo. Minsan pa lang tayo umuna dyan. No? Ngayon. So, SM. Okay. Okay. Madaan. San Matias Ito. Bridge. Ah, dito. Oh, ay, oo, ang ganda. Doon ako dumaan. San Juan de Pomuceno. Oh, Ganda ng daan. hmm? Linis. Parang ako. Pwede tayo. Oh. Traffic. So guys, we're now in Bacolor, Pampanga. Time check guys, 1:25 in the afternoon. I love song. Traffic. Ha? Meron? Saan? Cavite? Love Alam mo, Santiago Cagayan Valley. Ay, wow! Oh, hindi kaya no to Santiago Cagayan. 312 to. 31. Ano? Ano ko? Kunin mo! Kung 94 kilometers ang layo. Santiago, Sayang. Cagayan. Bukas pa siya. Bukas pa siya. Oo nga, tara. 3,000 siya. Sige, sige.
So guys, we're now Pagkaraan ng leaving 300 metro. Kumaliwa sa San Fernando, Bacolor, Huaguar Road. Bacolor, Pampanga. Tira, miss. Hindi siya natila. Pagkaraan ng 300 metro. Kumaliwa. And welcome to San Fernando, Pampanga, the home of the giant lanterns. Pagkaraan ng 700 metro. Kumanan sa Lazatin Boulevard. Time check guys, 1:30 in the afternoon. Dalawa yung isa sa Nakala na sa Unahin mo muna yan. Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan. Capital Town. Turn right. Na? Hinang. Oo, dito yun. Pero tayo doon muna tayo. Saka dito. Oh, dito tayo. So guys, may dadaanan lang muna tayo bago tayo pumunta sa ating next destination, ang Rain Water Park. Nakaganap na ng pagay. Na? Tapos may bunga ko isa. Ano yun? Sige, pang-drum. Okay, sige. May dadlap lang ako dito sa tapos pupunta lang ako. Ha? Nasa San Fernando lang. Ha? Thank you. Yun, yan. Ito. Oo. So guys, tara po, explore natin tong Rain Water Park dito sa may Mega World, San Fernando, Pampanga. So, time check guys, 2:20 in the afternoon. So, sobrang init po.
So, for sure guys, sa gabi, sobrang ganda dito kasi marami pong ilaw. So, newest attraction po ito dito sa may San Fernando, Pampanga. Yun guys, sobrang ganda. So, kung papasyal kayo dito guys, much better kung gabi. Para medyo presko na po kasi ngayon sobrang init talaga. Pero ang ganda po dito guys.